Sandali lang ha. Nandito po tayo. Gusto ko lang iklaro ha, hindi ako nandito dahil naaresto ako. Hindi po. Actually, na-invite lang ako. So, kinalaro ko yung mga bagay na kailangan kong ayusin. Ano? So, ito po. Ganito po yon. Ang punot dulo nito ay may mga Optimus Prime na nagreklamo sa akin. Mga Optimus Prime. Ano? Guess nyo? Mga Optimus Prime yan. So ngayon, ang mga Optimus Prime yan nagreklamo kasi yung ngipin ko, pasensya kayo. Baka mabulol pa ako. But anyway, tutuloy ko. Ngayon, ang nangyari dyan, namigay ako ng libre na mga Transformers. So, nagreklamo yung mga Optimus Prime. Ngayon, ang mga Transformers na yon, binigay ko sa barangay. So, ibig sabihin, namigay ako ng Transformers, natuwa yung mga tao, natural, kasi nagkailaw, di ba? Nabigyan sila ng pag-asa na may isa palang tao na tumutulong sa mga mamamayan. Ganon yun. Yun yung punot dulo kung bakit sila nagreklamo sa akin. Malinaw ha? Naintindihan nyo? Pero dahil sa ginawa kong yun, hindi ko alam kung bakit may mga ibang tao na nainggit sa pagbibigay ko ng mga libre na mga katulad ng transformer, katulad ng bigas, di ba? So, ang pinagtataka ko pa na isa, biruin mo yung peryahan diyan sa kabilang bangir, kabilang barangay, minadali yung pagbubukas ng peryahan. Hindi ba? Ano bang mas maganda? Yung magbigay ako ng libreng transformer, magbigay ako ng libreng bigas, o yung pagbubukas ng kabilang bangir ng peryahan? Di ba? Bakit sa akin nakafocus yung mga bashers? Di ba? Di ko ba maintindihan? Bahala kayo. Pero alam nyo ha, ito. Pero alam nyo, ang pagbabash may batas. Bawal ang magbash. Bawal ang magbash. Pero, pag wala kang maibigay na bigas sa taong bayan, well, pwede ka palang mainggit at pwede ka nang magbash. Pero bahala na kayo. Basta ako, itutuloy ko kung ano yung inimpisahan ko, magbibigay ako ng tulong, ng libreng bigas sa taong bayan. Kung may problema kayo sa akin, well, hindi ko na problema yun. Kung may kasalanan ako, well, hayaan niyo yung batas na humabol sa akin. Kasi hindi kayo ang batas, di ba? Sino bang gugustuhin nyo? Yung mga nasa pwesto na hindi nagbibigay ng batas o yung wala sa pwesto? Nalito na tuloy ako. Ibig kong sabihin, sino bang gugustuhin nyo? Yung mga nasa pwesto na hindi nagbibigay ng bigas o yung wala sa pwesto na nagbibigay ng bigas? Di ba? Ngayon, ito sa mga bashers dyan at sa mga inggitero, meron akong bagong challenge para sa inyo. Ito yung move on challenge. Mag-move on na kayo. Hayaan nyo na ako na magbigay ng libreng bigas sa mga kababayan natin. At ang isa pang challenge, tigilan nyo na ang inggit challenge. Di ba? Kung titigilan nyo kung gawin yun, wala tayong problema. Di ba?